And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung kani-kanino ako nagpapagalaw para magkapera. Sa totoo lang, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Siguro, nahihiya ako sa ibabahagi ko. Pero naisip-isip ko na eto na yung oras para kahit papaano gumaan-gaan yung pakiramdam ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Dave. 24 years old. Isa po akong bisexual. Ako yung tipo ng tao na mahilig magpanggap at hindi nagpapakatotoo sa sarili. Taong 2013, naglayas ako sa amin. Kasi pakiramdam ko, walang nakakaintindi sa akin. Kasi palagi na lang akong napapagalitan. Kahit wala naman akong ginagawang kasalanan. Kahit hindi ko naman kasalanan, sa akin sinisisi. Kaya sa sobrang inis ko, naglayas ako. Noong mga panahon na yon, hindi ko alam saan ako dadalhin ng hangin. Hanggang sa napadpad ako sa Luneta. Gulong-gulo yung isipan ko. Iniisip ko, paano na lang kung maubos yung laman ng wallet ko? 300 pesos na lang ang pera ko. Lumipas ang mga araw at gabi. Ang laging iniisip ko, saan ako pupulutin kapag nagtagal pa ako sa lansangan? Ayaw ko namang umuwi. Kasi pakiramdam ko, hindi ako nakikita o napapansin. Hanggang sa naubos na nga ang pera ko. Hindi ko alam kung ano na ang mangyayari sa akin. Total, ako naman yung may kasalanan. Kaya kailangan panindigan ko to. Naranasan kong matulog sa lansangan. Nahihiya ako lalo na sa tuwing may makapansin sa akin. Ang ginagawa ko, tinatakpan ko yung mukha ko. Hanggang sa isang araw, may nakilala akong matandang babae. Nasa 40 years old. Tinulungan niya akong makapasok ng trabaho. Siyempre, tuwang-tuwa ako. Kasi ayaw ko na talagang magtagal pa sa lansangan. At na-realize ko, sobrang hirap palang mamuhay sa lansangan. At sa tulong ng babaeng ito, naipasok niya ako sa kantin. Hindi na ako tumanggi pa. Dahil dito naman talaga nagsisimula sa mababa. Lumipas ang mga araw at linggo. Naging maayos naman ang pagtrato nila sa akin. At sa tuwing day off ko, natuto din akong makipag-meet up kung kani-kanino. Sama dito, sama doon. At tuwing day off ko,
ganon yung ginagawa ko. Minsan sa isang araw, nakakatatlo ako. Sumasama ako kung kani-kanino. Hindi naman sa pagmamayabang may itsura naman ako. Alam ko sa mga oras na ito, maraming may inis. Magagalit sa pinaggagawa ko. Ewan ko ba? Kapag umiiwas ako sa tukso, mas nananaig talaga yung tawag ng laman. Siguro sakit ko na to. Taong 2015, umalis na ako sa trabaho ko. At simula nang nawalan ako ng trabaho, kung kani-kanino na ako nagpapagalaw. Minsan pa nga, ginamit ko ang pagka-callboy ko para kumita lang ng pera. May mga naging partner din ako pero hindi naman nagtatagal. Siguro dahil hindi kami para sa isa't isa. Nag-e-enjoy ako sa lahat ng ginagawa ko. Hanggang dumating ang panahon, July 2015. Bigla na lang pabalik-balik yung lagnat ko. Inuubo ako. Sinisipon ako. Parang hindi mawala-wala. Nagkakasakit ako. Napansin ko na may nagbago sa katawan ko. Nagkaroon pa ako ng rashes. Pero hindi ko yun pinansin kasi ang iniisip ko, gagaling din ako. At hindi rin kasi ako sanay magpa-check up. Kaya naman nagdaan pa ang mga buwan. Akala ko gagaling ako. Pero hindi ako gumagaling. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hanggang sa nakaranas na ako ng depression. Hindi na lumalabas ng bahay. Kasi baka ano pa yung isipin ng mga kapitbahay namin. December 2015. Sa wakas, gumaling na lang ako nang hindi nagpapatingin sa doktor. Pero bakas na yung marka ng peklat sa katawan ko. Yung dating makinis ko na balat, napalitan ng kulukulubot na balat. Para bang pangmatanda na balat. Medyo nainis nga ako sa sarili ko . Lumipas pa ang isang taon. Nakapagtrabaho ako sa fast food chain bilang isang crew. Naging okay naman yung pagtatrabaho ko pero makalipas lang ang 2 buwan. Bumalik ang panghihina ko. Inuubo ako, nilalagnat ako, nahihilo ako, naduduwal-duwal ako. Kaya madalas, hindi ako nakapasok sa trabaho. 7 PM pa lang, nakakatulog na ako. Hanggang isang gabi, tumatahol ako sa pag-ubo. At pag-ubo ko, nasuko ako. At kitang-kita ko ang dugo. Oo. Napasuka na ako ng dugo. Takot na takot ako ng mga oras na yun. Iniisip ko, baka may malubhang sakit na pala ako. Kaya, ang ginawa ko, hindi na ako nagdalawang isip pa. Nagpakonsulta ako sa klinik. At napag-alaman ko
May sakit ako na TB. Kaya pala ang laki ng binagsak ng katawan ko. Kaya ako to nakuha kasi malakas din akong manigarilyo. Makalipas lang ang 2 buwan, pinabalik ako sa klinik. At sinabi sa akin ng doktor na nag-react ang dugo ko sa HIV. Nung narinig ko yun, takot na takot ako. Sa isip-isip ko, baka mamatay na lang ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng mga oras na yun. At sabi ng doktor, hindi pa naman daw sigurado kung positive ako. Kasi dadalhin pa raw sa isang ospital yung dugo ko. At hindi pa naman daw katapusan ng mundo. Pero kahit sinabi sa akin ng doktor yun, hindi pa rin mawala sa isipan ko na baka positive talaga ako. Makalipas ang 1 buwan, nag-antay ako. At doon ko na nalaman ang resulta. Positive ako sa Human Immunodeficiency Virus, HIV. Iba pa rin talaga kapag ikaw na mismo yung makakita ng resulta. Para akong pinagbagsakan ng langit at lupa. Kasi ang bata ko pa eh. Paano na lang yung mga pangarap ko? Paano na ako? Natatakot ako na baka isang araw, bawian na lang ako ng buhay. Siguro, eto na yung parusa ko dahil noong mga panahong malakas ako, wala akong ibang ginawa kundi magpagalaw kung kani-kanino. At ako ang gumawa ng kapalaran ko. Ang sabi ng doktor, matagal na daw akong infected. Dahil nauwi na pala sa AIDS ang sakit ko. Siguro, kung naging aware lang ako noon, hindi sana lumala ng ganito. Dapat pala nung nagkasakit na ako dati, nagpa-check up na ako. Pero wala. Huli na ang lahat. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Nagdaan ng mga buwan, nade-depress na ako. At doon na ako naglakas ng loob na sabihin sa pamilya ko. Noong una nagulat talaga sila pero tinanggap naman nila ako. At sila ang naging sandalan ko. Noong panahong lugmok na lugmok ako. November 2016, gumaling ako sa sakit na TB. Pero sumailalim pa rin ako sa gamutan para madugtungan pa ang aking buhay. Meron akong isang taong napagsabihan tungkol sa sakit ko. Noong una, naging okay naman sa kanya. Pero nung malaman niya na meron akong AIDS, umiwas na siya sa akin. Nalaman ko din sa iba kong mga kaibigan na ikinalat niya na meron akong sakit. Nasira ang reputasyon ko. Ang akala ko, kaibigan ko yung taong yun. Pero siya pala yung maglalantad ng sekreto ko. Pero may mandirimang ibang tao sa akin. Marami pa rin yung nakakaunawa sa akin. At pinapalakas nila yung loob ko.
At may natutunan ako dito. Kung hindi ako nagkaroon ng ganitong sakit, hindi ko malalaman kung sino ang mga taong mapagpanggap lamang. Kaya thankful pa rin ako sa mga taong hindi bumitaw. December 2017. Nasa ospital ako. Hindi na ako nagtataka pa. Kasi hahantong naman talaga ako sa puntong yun. Hindi naging madali sa akin. Kasi naglabas-pasok ako sa ospital. Minsan nga naisipan ko na kitilin na lang yung buhay ko. Pero inisip ko kapag ginawa ko yun, para ko na ring sinabing talunan ako. Pamilya ko nga, hindi ako sinukuan eh. Dapat talaga lumaban ako sa buhay. Virus lang to. Kaya ko to. March 2018. Sinubukan kong magtrabaho ulit. Pero umabot lang ako ng 1 buwan. Gusto kong maging malakas. Pero nangihina pa rin ako. Kaya nagpahinga na lang ako. May mga oras na nalulungkot ako. Walang makausap. Kaya ang ginagawa ko, nakikipagkita ako sa mga taong merong HIV. Kasi mas panatag ang loob ko. Kaya ako nagsulat ng secret file ko para makapagbigay ako ng aral. Para makapagbigay ako ng leksyon. Na huwag kayong makikipagtalik kung kani-kanino. Para hindi ninyo pagsisihan sa bandang huli. Ito ang aking secret file.